Gwapo matikas habulin ng babae at di na mabilang na babae ang dumaan sa buhay ko. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mang Kanor. Share ko lang ang story ng buhay ko bago ako dumating sa sitwasyon kong ito. Maayos at nakaaangat sa buhay ang pamilya na aking pinanggalingan. Tagapangasinan ako at manganda ang background na pamilya meron ako. Isang kapitan na may paulit-ulit at may napakahabang termino ang tatay ko. Punso ako sa mangkakaptid at pinakapasaway. 5 kami na lalaki at lahat sila ay nagpapasakit ng loob at ulo ko. Gwapo talaga ako. Pero iyon ay kung di ko kasama ang isa man sa kanila. Matalino din ako iyon ay kung di ako ikukumpara sa kanila na halos mangawit na ang mga leeg sa dami ng medalya every end year ng eskwela. Kahit sabay ay napapagod na din ako sa parents ko dahil sa madalas na ikumpara ako sa achievements ng mga big brother ko. Nasa huling taon naman ako noon ng high school nang magkaroon ako ng unang kasintahan. Si Emily na nakilala ko sa isang sayawan. Namumukod tangi ang ganda ni Emily sa ibang mga babae na nakilala ko. Nakatira lang siya sa isang barangay na malapit sa amin. Nang unang gabi na makilala ko ito, ay di ko ito tinantanan na di malaman ang tirahan. Naawa ako sa sitwasyon ng family niya, ang tatay niyan ka-wheelchair lang, stroke daw. Ang mga kapatid naman niya ay maliit pa. Ang nanay naman niya ay entertainer sa isang bahay aliwan sa bayan. Ganun man ang sitwasyon nila ay mabutin man ang pamilya. Tinaggap ako at kahit mga kapatid niya ay ayos din. Dahil bakasyon ng high school ay sinulit ko ang mga time na maksama si Emily. At after 1 week nga lang ay naging kami na dahil sa mga bata at mapupusok at first boyfriend and girlfriend namin ang isa't isa. Kaya palagi kami sabik na magkita at magkasama. Hindi kami nagkakasawaan. Madalas ako sa bahay nila Emily at boto naman sa akin parents niya. Palagi kami magkasama at palagi akong nakasuporta sa kanya. Sa kanila ko na din nauubos ang allowance ko dahil sa kakapusan nila. Madami din pagkakataon na maging sa mga lolo at lola ko na paborito ako ay nakahingi ako ng pera. Para lang lagi ako may dala pagpunta kina Emily. Gusto ko din kasi nakikita na masaya ang mga kapatid niya kahit sa simpleng mga pagkain lang, lalo na ang letsong manok na gustong-gusto nila. Maging sa pagbili ng gamot ng tatay niya kahit ayaw tanggapin ng family niya, ay sinusubukan ko makatulong kahit konti. Mahirap man family niya ay masaya naman sila positibo at kita mo na nagmamahalan kahit kapos sa buhay. Isang araw naman na sinamahan ko siya na maglaba sa ilog ay noon naman ako. Nagkaroon ng isang swerteng pagkakataon. Hindi kasi sumama ang dalawa niyang kapatid na lalaki na sumunod sa kanya. Nagpaalam na mangunguha sila ng kahoy, masaya kami ni Emily na nagtungo sa ilog. Upang maglaba nung time na iyon ay hapon na at wala na ang mga tsismosa na naglalaba sa ilog na madalas namin nakakasabay kapag umaga. Bago kami maglaba ay nag-ayaan muna kami maligo dahil kay ganda ng napakalinaw na tubig. Masaya kami ni Emily na nagbasaan at nagtatampisaw sa malinis at malamig na ilog. Naglaro pa kami ng habulan at sisiran. Nagpahusayan din kami sa husay na maglangoy sa malalim na bahagi. Mahusay ito lumangoy dahil simula bata ay lagi na siya doon. Habang nagpapakitang gilas sa paglangoy si Emily. Akon man ay nagiinit ang katawan at hangang-hanga sa ganda niya. Walang ibang tao sa ilog kaya si Emily ay naligo gamit ang manipis na sandong puti na panloob niya. At isa ding puting panloob na nagpapakita pang lalo ng kung gaano siya kaganda at kakinis. Emily, mahal, tama na yung pagtalon mo, di ka ba napapagod, baka madulas ka pa diyan. Sabi ko sa kanya dahil sa aakyat ito, sa isang malaking bato sa katatalon sa bahaging napakalalim, na di ko kayang puntahan. Oo, last na ito sigaw niya, kumaway pa siya sa akin at napakaganda ng kanyang ngiti. Ilang minuto na nagdaan di pa siya nalitaw. Emily, mahal. Emily, san ka na ba? Halika na nga dito at maglaba na tayo. Hapon na ang tagal pa din niya, kinakabahan na ako. Mabilis ako umahon at nagtawag kinabahan na baka napano na ito. Magsusuot na sana ako ng pantalon para humingi tulong, baka nalunod na ito. Nang bigla na lang ito lumitaw sa gilid ng isang bato habang tawa ng tawa. Hoy mahal, ang tawag pa niya, san ka pupunta, andito lang ako, Sigaw pa niya habang kumakaway sa akin. Bagamat ako ay naiinis ay nawala ang lahat ng iyon. Muli na naman kasi akong nabato balani sa kanya. Napakaganda kasi ni Emily, kahit marahil sino ay makit sa kanya, napakaganda kasi ng kanyang tindig at kabuuan. May taas siya and 5'5 feet, maliit ang kanyang mapilantik na baywang. Maganda ang maliit niyang mukha, may malalim na dimple sa kabilaan ng kanyang pisngi. Mahaba at makintab ang kanyang buhok, morena ang kanya kutis na napakakinis, ang mata niyan man ay nangungusap, at mayabang din ang magandang taas ng kanyang ilong. Bahagya ko ng pinigil ang paghinga ng madako ako sa napakaganda ning katawan. Bilang lalaki ay normal na makadama ako ng kakaiba.
dahil sa kagandahan ng aking nobyang si Emily. Lalo na at mahal na mahal namin ang isa't isa. Parang isang artista si Emily na may pangmatandang panlabas na ginagampanan dahil sa napakagandang katawan nito. Inaya niya ako na lumapit sa kanya at maupo daw kami sa isang malaki at malapad na bato na malapit sa kanya. Dahan-dahan ka lang dyan, mahal, at baka madulas ka ang bilin pa nito. Bago pa ako makalapit sa kanya, ay napatungan na niya ang bato ng isang kumot na nagsilbi nitong sapin upang hindi masakit sa likod. Nahiga din ito at bahagya ng nakabuka pa ang hita na kitang-kita ko lalo ang kanyang kabuuan habang ako ay papalapit. Umupo ako sa tabi niya habang patuloy siya minamasdan at nagiinit ang kabuuan ko. Bahagya bumangon si Emily. Hinagkan niya ako sa labi at agad ko naman iyon tinugon ng higit na maalab.